Yes, yes! Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Isang malupitang laban ang pinakita ng dalawang manlalaro, Manny Pacquiao versus Ugas. At ito ay kinaabangan ng maraming tao. Sa unang pasok pa lang mga idol, kitang-kita sa kanilang dalawa na handang-handa ito upang makipagbakbakan sa taas ng ring. Dahil talaga nga namang pinaghanda nila ang paparating na laban kung saan ngayong araw na ginanap. Naging matindi naman ang laban at palitan ng suntok ng magkabilang panig. Maganda naman ang naging performance ni Ugas at maganda rin naman ang naging performance ni Manny Pacquiao. Sa katunayan nga ay napaluhod itong si Ugas nang masuntok ni Manny Pacquiao. Ngunit nakabawi itong si Ugas kay Manny Pacquiao. Dahil sa mga highlights na ipinakita mga idol ay talaga nga namang nakikita natin na palaging natatamaan si Manny Pacquiao sa mukha. At dahil sa laki at tangkad ni Ugas ay nakikitaan ng lakas ng suntok. Gayunpaman mga idol, kahit malaki ang kalaban ni Manny Pacquiao ay umabot pa rin ito hanggang sa round 12. At ang hurado na rin ang nagpasya kung sino nga ba talaga ang mananalo sa kanilang dalawa. Sa paglalaban nila mga idol ay natalo nga itong si Manny Pacquiao at tinanghal na kampyonato itong si Ugas. Hindi pa rin malinaw sa mga tao mga idol kung bakit natalo itong si Manny Pacquiao. Gayoy napakaganda naman ng performance na ipinakita nito. At nakakalungkot ngang sabihin sa inyo mga idol, ang balitang natalo nga si Manny Pacquiao, ang pangbansang kamao ng Pilipinas. Kung napanood mo ang video mga idol ay mag-comment lang sa baba kung ano ang iyong naging opinion. Kung para sa'yo, sino nga ba talaga ang tatanghaling kampiyon na ito sa laban ng Manny Pacquiao versus Ugas sa taong 2021. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat.